Alright, welcome to another episode of my motovlog. Yeah. Motherfucking treat like Sunday, nakapag-vlog na naman. Hindi na ako nakapag-shoot every weekend na lang. So, expect this to be a once a week engagement. So yun, as I was saying, expect this to be once a week engagement na lang talaga yung pag-motovlog ko. Yeah, I work 6 days a week So, ayun. And today, wala akong maisip na topic. Actually, I'm going out for coffee. Kasi kagabi, we had a few drinks. When I say few drinks, it was a fucking drinking spree. Sa shop ni 01, one of his employees is celebrating his birthday. So ayun, nagpakain yung employee niya, tapos nagpainom si 01. Hindi ko alam kung gaano karaming case yung naubos namin. And drink and ride guys Hindi na scooter rin dala ko kagabi, sobrang dahan-dahan lang ako pa uwi. I don't advise and I don't recommend drinking and riding. So ayun, may sakit pa ng ulo ko. So I decided to go out to have coffee sa labas. Actually nagkape na ako sa bahay. Pero gusto ko yung ice latte naman. Ice latte. Okay. So yun, sinabay ko na rin yung pagmo-motovlog. Dapat gagawin yung walang lingon challenge kaya lang baka hindi na ako abutan ng bukas pag ginawa ko ngayon. Sakit ng ulo ko talaga. Baka yung walang lingon challenge maging walang bukas challenge na. Kaya saka ako nagagawin yung walang lingon challenge nila Bresi. Anong meron dito? So ayun, wala maisip na topic kanina umaga I woke up, may bago na naman akong chat group sa Facebook na kinabibilangan. Kaka-add lang sa akin kanina umaga, mga motovloggers din. So yun na lang pag-usapan natin, the influx or yung buhos ng mga nagmo-motovlog. Is it good? Is it bad? Is it something? Unang-una for me personally, it's good kasi parang sa YouTube parang nanonood ng TV pero you get to choose what and when you want to watch things, diba? So kung konti lang yung choices mo, mamuboring ka. Kaya hayaan natin magkaroon ng different flavor o different styles yung pagmo-motovlog mga motovlogger. Kasi yun at yun lang din yung papanoorin. Manood din kayo ng iba. Eventually magkakaroon ko ng mga solid subscribers dyan na abangan talaga yun. Speaking of subscribers, 600 na lang, so 5,000 na ako. Yeah. So hindi tayo ng helmet. Balik tayo dun sa topic, yung influx ng mga motovlogger. Kasi iba parang nababahala sa dami na nagmo-motovlog sa Pilipinas. Pero para sa akin okay lang. Actually maganda siya, magiging parang semi-mainstream na yung pagmo-motovlog. Hindi sila lang din yung mapapanood.
Kaya yung mga chatbox na gano'n, mga chat groups, mga groups sa Facebook, hindi ko inaalisan eh. Kasi me, myself, I'm a small time motovlogger. I need advices, I need tips, ideas na from other people. Kaya yun din yung sinishare ko sa kanila. Kung ano yung experience ko. Katulad, nung natutunan ko, nga pala, first tip, pag kumuha kayo ng SJ cam, nakatulad nito, or SJ6 or SJ8, yung mic niya na compatible, ano ba, anong masasabi ko? Sobrang sensitive yung mic. Parang konting tunog, ma-pick up talaga niya. So kung ano nang ginawa ko, binalutan ko, nilagyan ko ng dead cat, lahat. Pero yung mic quality, ganito pa rin, pangit pa rin. Pero nakakita ko ng isang breakthrough, yung ginawa ni Red Sweet Potato. So shoutout nga pala kay Sir Red Sweet. Congrats. Ano to? May plastic akong kasama sa ano. Shoutout nga pala kay Sir Red Sweet. Doon ko nakakita na yung mic, kung ano na rin ginawa niya katulad ng mga ginawa ko, pero noisy pa rin. So ang ginawa niya, siniksik niya dito, siniksik niya sa gilid ng helmet niya, binutasan niya yung foam, tapos doon niya nilagay. Tapos naging malinis yung boses, malinis yung pick up ng mic. Sa vlog niya, ang ganda. Sa akin ginawa ko na, pero medyo I need more adjustment sa settings, tsaka dun sa positioning ng mic. Hopefully sa mga susunod na episode, medyo palinis na ng palinis yung voice quality ko dito sa vlog. Dagdag ako ng dagdag lang sa baka, dito ako sabihin. Hanap tayong kakapihan. Yung may libreng wifi. Ano ba dito? Saka magandang parking. Nyaw. So yun, first tip, itago nyo yung mic. Huwag kayong mag-alala, hindi kayo maririnig kayo yan. Sobrang sensitive. Hindi ko lang alam sa GoPro, kasi yung GoPro ko ginawa kong front cam eh. Sobrang hirap kumuha ng mic adapter, ginawa ko siyang front cam. So ang ginawa kong helmet cam is yung SJ cam na lang, which is for its price napakasulit. Ano pupuntahan dito? Pwede magkape. Pucha, alam ko na. Balik tayo. Doon na lang sa lakefront. Balik. Sa lakefront parang okay yung parking din. At saka may wifi yata dun. Okay, pwede tayo mambura out ng wifi. Looking for cold cafe latte. Nagkape ako kanina, lalo pinagpawisan yung kilikili ko. Doon tayo sa lakefront papunta. Ako dito sa BF eh. Yung reflexes ko lumiko dito sa BF eh. I spent most of my high school days dito. Ayun, balik tayo sa topic. Motovloggers, mic setup. Yun na naman, kung yung camera nyo or yung SJ cam nyo walang mic adapter, pwede nyo naman kayo mag-record sa phone ng boses, yung mga apps. Dapat nga gano'n na lang ginagawa ko, kaya tamad kasi ako eh. Mahirap i-retrieve yung file sa phone, lalagay mo pa sa editor, at ito sabay na dun sa video yung boses. Yun nga lang, struggle ako dun sa quality kasi hindi ko pa makuha yung tamang timpla. So balik tayo dun sa topic ng topic. Saan ba? Sa influx ng motovloggers. Influx sa pagdagsa ng mga nagmo-motovlog. Well, nakakatuwa nga, meron na sa Visayas, nagkaka-meet up na rin sila sa Mindanao, meron na rin. Shoutout din sa mga motovloggers sa Mindanao, si Sinbad, taga Mindanao yun.
Si Born to Ride Philippines. Sabi mo si Born to Ride Philippines. Basta taga Bisaya siya tayo. Ayan sila, Bisaya Rider. Nagkakaroon na rin ng community. Pero sa akin okay lang yun. Hindi ko na sila nakikita as competition. Nakikita ko sila as colleagues kung sa hobby na to. Kasi like kung advice sa kanila, treat this as a hobby. Second na lang yung money making shit na binibigay ni YouTube. Treat this as a hobby. So if you're in it for the money, you're in it for the wrong reasons. Yun lang. Kung pera habol mo dito, medyo hindi ka mag-i-enjoy. Enjoyin mo lang. Ano ba pera ko sa YouTube? Ma-revenue, ma-reimburse ko na kayo revenue. Joke lang. Lahat ng kikitaan ko dito ay pupunta lang sa ating target bike. Wala nang iba. So yun, motovloggers, okay yan. If you want to do it, simulan mo na. No, huwag ka nang magano na excuse na pangit camera ko, na ano ko. Gaganda at gaganda lahat ng videos mo. In time, panoorin yung mga luma kong video. Pangit. Actually, hanggang ngayon, pangit pa rin. Pero may improvement kahit pa paano. Hindi naman na-expect ng tao na magiging parang i-click mo ito ko kaagad o polarize agad yung editing skills mo. Max! Yung idol ko sa edit eh. I-click mo ito, tsaka si polarize. Kaya lang, hambog yun si I-click mo ito. Naka-ano kasi yun eh. Naka-Mac. Kami na polarize gamit namin Sony Vegas. Huwag yun na lang tanongin ko saan galing yung Sony Vegas ko. Basta Sony Vegas yung gamit ko. Sony Vegas 13. Yun ang editing app na gamit ko sa PC. Si Breezy nga eh, ang edit ng cellphone lang ka pa, dun siya sanay. And perfect niya na yung technique pag sa pag-i-edit ng cellphone, diba? So what's your excuse? Simulan mo na kung gusto mo simulan. There's a lot of community sa Facebook na pwede kang tulungan, pwede mong salihan. Kami, Day One Squad, pwede mo kaming kausapin. Ako, hindi ako suplado. Ako lang yung sa iba. Ako hindi ako suplado. Eh, lahat na nagtatanong din sa akin eh, sinasagot ko naman. There's a lot of community to support you to make your motovlogging content. Dali yan, libre yan sa YouTube. Malay mo, one day you'll harvest money. Harvest money from it, diba? Or kundi naman, at least napagkakitaan mo kahit pa paano. Kaming anim sa Day1 Squad, we are professionals. We work 6 days, 5 days a week. Ano lang namin to, trip namin to motovlogging. Nga pala, yung 7th month. Oh, siguro natutunogan na kung sino. Sobrang pagpapahirap na ginawa namin sa kanya. Pinadol namin siya sa mukha. Joke lang, pero wala pa reveal ng 7th month eh. So, antay na lang guys. So, bukas kaya yung coffee project dito. Sana naman. So yun, you want to start motovlogging, start it. Simulan mo, huwag ka ma-discourage. Ang bagal ng angat ng subscribers. Huwag ka ma-discourage na walang nanonood. Start it. Everyone started from small. Wala nagsimula na marami kagad subscribers. Itong channel ko, kundi lang ako sinuwerte dun sa dun sa checkpoint. Wala pa rin ako subscriber hanggang ngayon eh. Sinuwerte lang talaga ako sa checkpoint. Pwede ba dyan? Pwede ba dito? Sa baba? Oo. Ano yun? Ay, mundo lang yan, bahal. Sige. Yung dinidiri naman, authorized na sila dyan. So, sa baba daw ako park. So, dito sa lakefront. Ganda dito eh. Hindi, ample parking sa likod. Oh my God!
Ample parking, ganda yung ano. View. Dito yung site ng Baga Manila eh. O kung may Baga Manila pa rin ba hanggang hindi ko alam. So dito yung motorcycle parking. Oh my goodness, ang layo. Tayo nakakating ko hagdan. Tayo yung katabi. So ayun, I'm here na. Gonna have my cup of coffee. So that's about it, guys. Thank you very much for watching. If you're new to this channel, please like and subscribe and hit that bell button. Thank you very much for watching, guys. Peace. So yun, I'm here. Bahay na ako. Na-edit ko na yung vlog ko sa computer. Shoutout muna tayo. Shoutout kay Manual Shifter. Shoutout sa'yo, pare. Kay Darwin de la Cruz Basulgan, salamat sa support. Maraming salamat. Shoutout sa tropa mo, si Jobert Eder, salamat sa suporta.